What's up guys? My name is Sid and welcome back to my channel. Alright, so for today's vlog, tayo ay magkakaroon na naman ulit ng food adventure. And I'm really excited kasi itong i-feature natin naman ng food venture natin for today ay isa sa mga malalapit sa puso kong pagkain. Ayan. Yung unang pupunta natin will be Mikoy's Goliath Pizza. Dito yan sa Santo Domingo, Albay. Kakabukas lang din nila. And also, pupunta din natin ng Keto Perry na mga cakes. Ayan. So, keto-friendly cakes. And I'm really excited to try them out. Yung kanilang mga food na ino-offer nila. And of course, kasama ulit natin si JC and si JM ng Lakwacherong Irigenyo. I'm sure sobrang laugh trip na naman at comedy na naman ang ating vlog venture, ang ating food venture. Alright, sundin muna natin sila. Alright? Andito na sila. Hello! Hello, ay mabuhay! Kakain na naman po kami. Saan ba tayo pupunta guys? Mikoy's Santo Domingo. Ayan, excited na ba kayo? I'm so excited. I just excited. So right now, inaantay lang namin yung isa pa naming kasama na si Ivan, tsaka si John. Hey! Ang tagal mo. Alright, so nandito na tayo ngayon sa Mikoy's Pizza dito sa Santo Domingo, Albay. We will be trying out their very famous Goliath Pizza. Hindi ko alam kung ilang inches to, pero sabi nila ducks daw talaga. Tignan natin, hulaan natin kung ilang inches talaga tong Goliath Pizza na to. Kaya tara, pasok na tayo. Let's go! Nakyan. Magputapit mo na itong tikman. Your best choice, Mikoy's. So ayan, ready na yung food natin and we're just waiting for the rest. I'm really excited na kumain. So ano mga flavors nila dito? Meron silang all cheese, may cheeseburger, ham and cheese, Hawaiian yung mga regular pizzas, mga ganon. Meron din beef mushroom. Pero ito, excited akong itry. Yung kanilang beef shawarma. So at the same time, may vegetarian option din. Pwede ka rin bumili ng plants. Hindi ko alam kung nabibili to. Oo, dapat. Ay talaga? Oh, sa True pala. Oh, mga plantito, plantita. Drop by na kayo dito Drop by na kayo dito sa Mikoy's Pizza dito sa Santo Domingo. Ayan o, pwede din yung bilihin yan. Na kumain ka na, may halaman ka pa. O, di ba? Kumakain na siya. Nauna na. Oh my gosh. Ang sarap din ito ah. Alright, so ngayon kakain na muna kami. Labarn, let's go, eat. Nagpe-prepare na sila para sa live stream nila, Lakwacherong Irigenyo. Live show ng OnlyFans. Excited ka kumain? I'm so excited. And of course, the drawing is real. Excited mo kumain. Excited, kakarating ko lang. Okay. Hello guys, Yeah. welcome back sa my channel. Ano ba Facebook page mo? J. Carlos. Jake Arlo. Van Venture. Ano? Van. Van Venture. Ben. Ikaw meron ka din mag-channel? Facebook lang. O jowa, kailangan pa jowa. Nakahanap na eh. Ay, nakahanap na! Sponsorial song. 1, 2, 3. Sana all. Sorry, di ako makapagsana kasi meron na. 1, 2, 3. Sana all. Hello po. Good afternoon. Kakain na naman po tayo. Ano pa nga ba? Natatawa ko pa nagla-live sila Lakwacherong kasi lagi siyang para apologetic na, I'm sorry, kakain na naman tayo. May panibago na naman. Sarap.
Shout out po, sarap naman niya. Leafy mushroom. Hello po, sir. Hello kay Miss Gwyneth. Hello. Sabi guys, nakakabusog. Di pa ubos pero ayun, full na kami. Meron pa kami isang pupuntahan. Here in Burokdos, Barangay Kalayukay, Santo Domingo, Albay. Then we also have Nicoy's Tobacco, Nicoy's branch in Tiwi. Soon po magkakaroon pa sa Bakakay, sa Kabirang. Alright, so ngayon, on the way na kami sa Legazpi, sa Washington Drive, to pick up the cakes and other pastries from Keto Perry Treats. Ano ba meron doon? Keto, basta ketogenic, so wala siyang carbs. So, labar! So, let's go! Ayan, so nandito tayo ngayon sa house ng may-ari ng Keto Perry Treats dito sa Legazpi. Yan, si Ma'am Meg Garcia. Hello po, Ma'am! Kasi yung keto is ano siya, low carb, sugar free. Tapos iba yung mga ingredients niya sa regular. Kasi yung normal na cakes, kasi ang ano ko is cakes, may cookies, may brownies, may ice cream nuts, may pizza na ngayon. Wow! Pero all low carb siya, tapos sugar free. And ang mga ingredients niya is also diabetic friendly. Kasi yung sweeteners na ginagamit is yung erythritol, monk fruit, isomalt. Iba-iba po, depende kasi yun sa cakes na inaano. Tapos, nag-start ako niyan kasi nakikito din ako. I see. Desserts lang. Mhm. Kasi nagkaroon ako ng gestational diabetes when I was pregnant. Tapos nung na-deprive talaga ako Sa sweets. sa sweets. How can the people na interested in sa keto cakes and bakes mo, how can they contact people? Through Facebook po, yung Keto Perry, capital E, E-T-O, tapos capital P, E-R-I. Kasi pag Keto Perry na all small letters, hindi mo siya mahahanap. So parang keto. So far for a year of doing the business, Madam, Ay, ano pala po, Almost. nag-start pa lang kami is March 24. this year. Excited kami matry, Madam, ang mga ano mo. Actually, ang bakes prepare niya. ko sa inyo is yung Brasso Cups, yung Choco Mousse. Choco Mousse is best seller namin. Tapos yung donut po. Alright, o diba? So ganun guys, ang Keto Perry Treats. Dito yan sa Legazpi City. Okay, so may prepare si Ma'am Meg sa atin ng mga treats na keto. And excited kami to try them. Alright, so ayan, pauwi na kami. Excited kami na matry yung ating Keto Perry Treats. So ito ulit si Ma'am Marga. Ayan, siya yung owner. Ayan. Like nyo po ang Facebook page ni Keto Perry Tweets. Order na kayo guys para sa guilt-free snacks and treats. Alright, so nandito kami ngayon sa bahay. Dito kami magmumukbang ng ating food from Keto Perry. Ayan, hindi ko pa nakikita nyo guys. Yan, from Keto Perry. Thank you so much for this. Kung kayo ay nagkikito or at the same time, you're looking for guilt-free snacks or treats or pastries, low carb, sugar-free din na treats. So Keto Perry Treats is the best for you. Okay? So order na. So on their Facebook page. Alright, so ngayon tamang chill na lang kami dito sa taas. Siyempre kasama pa natin still sina Van. Hello. Yes, of course si JM of Lacacherong Irigenyo na ayoko na lang magsalita. Si Drawing is real, o diba? In the house, literally. So yan, so habang kumakain kami ng treats from Keto Perry Treats, ayan, paubos na po siya. So JC, huwag ka nang umasang meron ka pang... Ay! Malakas ang hangin! O na JC! Kung ikaw man yan! Pasensya na, bibigyan ka namin ng isang piraso. I guess dito na magtatapos ang aking vlog for today. Please do not forget to like, share, subscribe my YouTube channel. And please do not forget to click the notification bell para lagi kayong updated sa aking future vlogs and future uploads. So with that, see you on my next vlog. Bye!